Nag-aantay eh. Wala pa. Mabait to. Hindi yan bumababa sa upuan. Doon lang siya. Nagawa po dyan ka lang. Sabang pinagtatahilan mo. Kaya tatahilala mo sa kanila. Masyati hindi natatahilan mo. Ibigin mo lang yan. Pero pag may dumaan yung aso tatahilan mo. Waiting pa rin si Wapu. Naantay na pa rin tumawag ng aso. Ako, dito na siya. Naantay na kung magdadaan ng aso. Nakikita si Wapu. Magdadaan ng aso. Nakikita ni Wapu. Kita Lexi alam na malapit na si Lexi tatahol na si Wapu ayan na si Lexi ano si Lexi oh Uy, Wapu.